Was it the voice? Was it the fire burning in me? Kumusta mo amigas amigos mga kahigala? Bitaw, kumusta naman mo mga kahigala? Oy, so ako nandito na naman sa shop. Pero nakita niyo ang aming shop, aming paligid na medyo empty na siya. Kasi nga is aalis na kami dito. Napaka-sad pero wala kaming magagawa. Kailangan naming i-close. Kasi babalik na nga kami sa Eastern Cape. Sana maubos to lahat ng aming mga paninda para wala na kaming problema, no? Wala na kaming masyadong dadalhin doon sa Eastern Cape. Yan, medyo empty na talaga siya. Yan. Bukas pala may bibili sa aking road bike. Binibinta ko. Kaya hindi na ako masyadong nagamit. Sayang din, nakatambay lang doon sa bahay. Si Banana lang ang palaging nagsacycling. So, yung sa kanya, steady lang. Hindi siya makacycling sa labas, may indoor trainer naman. Doon lang siya magsikad-sikad sa loob ng bahay. Binaog mag-uwan. Winter pa kasi dito. So, malamig kung magsacycling doon sa labas. Paralis din ba dadalhin namin doon sa Eastern Cape? Kaya medyo marami na kaming gamit na dadalhin pabalik doon sa Eastern Cape. Bawas-bawasan. Yung mga bininta namin na hanger, yung unang vlog ko ba, nabinta na. Ito na lang yung mga natira, yung kinuhaan ko kanina, no? Medyo empty-empty na talaga ang shop. The next day. Ito na yung bibili sa aking road bike. Looks new pa daw. Of course, kasi hindi ko masyadong ginagamit. Pangalawang binta ko na to. Yung una, mountain bike. Tapos itong pangalawa. On the way pala kami ngayon sa Cape Town. May importante kaming lakad. And then, nag-order din kami ng longganisa at tocino. Yung sinabi ko sa inyo na may Pinoy dito na nagnegosyo ng longganisa at tocino. Natikman kasi ni Banana nung una, nag-order kami. So ngayon, na-addict si Banana. Kaya nag-order kami ulit. Nagkuha din siya sa amin ng handmade na leather shoes. Yung ibayad niya sa leather shoes, yun na lang din ang ibayad namin sa tocino at longganisa. Ang asawa niya nagtrabaho dito sa Chinatown. Dito na lang namin kukunin sa kanya. Kasi ang pinuntahan namin ni Banana, magkalapit lang sa Chinatown para isahan lang. Nag-order din yung isang Pilipina na kaibigan ko. Kami na lang din magkuha. Oh, diba? Nandito na kami sa Cape Ground, Chinatown. Second time ko na tong nakita ang kaniyang asawa, pero di pa kami nag-usap-usap kasi that time is dumalo kami ng party. Ito na yung loob sa Chinatown. I'm not sure kung makakuha ako ng video sa loob ng shop natin na trabahoan nila. Parang bawal din magkuha doon sa loob at mahiyain ako. Char. Ito na yung shop nila, ay passion. Og sa dihang nagutom kami ni Banana. Wala pa kasi kaming mga breakfast. Pupunta daw kami sa mall na malapit dito. Kaya nag-crave me og carbonara og pizza. Ayan na, malapit na kami sa B-side Mall. First time ko pa nakapunta dito na mall. Siyempre, si Banana nakapunta na dito. Pero matagal na daw. Sa panahon pang upong-upong noon. Kaya medyo nakalimutan na niya ang daan. Marami na daw ang nagbago dito sa mall. Lakad-lakad muna kami. Hanap-hanap muna kung saan kami makakita ng pizza at carbonara. Medyo tahimik ang mall ngayon. Pero ang Kapitik Bank, maraming tao nakapila. Sana all. Nandito na kami sa loob ng Panarotes. Dito kami kakain. Siyempre, una naming order ang aming inumin. Ang kay Banana is kape. Siyempre, butangan jug sugar, no? Alangan. Oh my God, ang dami niyang nilagay na sugar. Ito naman sa akin, berry at peachy. O, diba? Mas masarap sa akin. Uminom na si Banana dahil uhaw na daw siya. Mauni siya ang palibot sa among gikanan. Duol og bangko, duol pod og sinihan. Waiting na lang kami sa aming gi-order. Animal is busy eating, okay? She's already so fat, okay? She's breaking out of that jacket. The zip is almost kaput because she can't breathe anymore because she eats too much. Food. She ate a whole pizza and a whole Alfredo by herself. Yeah, she used all the garlic, all the chili, and all the
cheese. For a moment, I can't remember what the cheese is called again. It's escaped me. Look at it. Look at it filling its mouth. Look at that. Oh, it's happy. A Filipino woman is happy when she can fill her mouth, okay? With delicious food. Look at it. My baboy girl. Yeah. Look, hey. It's really enjoying it. Oh, you're scraping that last little bit. Eh? Wow, look at that. Wait for it. Wait. Wait. Not even a drop missed. Wow. Just lick the plate, honey. You just use your finger or your tongue. Too much people at the back. Oh, yeah, true. They'll watch you, huh? Look at that. That's what you call a fatty boom boom. Now, wait, hold on. Here comes its juice now. It's got a whole jug of jug. Look at the size of the jug. Look at the jug of cool thing. It's normally for two people. But with her, she decided I'm ordering the big one just for myself. Okay. Look. Look at it. Now it's happy. Look, it's now happy. Filipino woman only smiles when the tummy is full. Okay. Yeah. Only two occasions when she smiles. When the tummy is full and she sees money. Nasa bahay na kami. Ito na yung longganisa at tocino. Mauna ang order sa akong Jumiga. 2 longganisa. Mas gusto daw niya ang longganisa kaya 2 kilo ang kanyang kinuha. Sa amin naman 1 kilong longganisa at 1 kilong tocino. Magluto kami ngayon para dinner. Kaya nagtulo laway na kaming 2 ni Banana ulala. The next morning. Today mga kahigala, magbinta kami ng 2 reel. Ito Tapos itong isa din. Mabigat kasi to dalhin kay Tubo. May kumuha na, hanaw-hanaw na gamay. Puro lang talaga kami nito binta. Binta pa more. Tignan natin si Banana nagdadyong sila sa ijahang uyab noon. Yan yung bumili Willing talaga siya na bibili kasi pumunta siya dito agad-agad. Mag-start na ko og panghipos. Si Banana wala dito, umalis muna siya saglit. Kaya ako lang muna mag-isa magligpit. Medyo nalungkot ako. 6 months na kasi kami dito. Kaya napamahal na ako. Pati si Banana. Pero wala kaming magawa kundi i-accept na lang. Ganito talaga ang buhay. Kung asa ang maadyo, adto ta. Basta ubanan lang sa pag-ampo. Ang hirap talaga. Up and down ang life namin. Di namin alam kung saan talaga kami. Ay, itawan na lang. Anyway, nagutom na ako ba? Hintayin ko na lang si Banana na dumating. Wala pa kasi kaming mga breakfast. Pati si Banana wala yung kain. Umidiritso lang yun ba? Sa kanyang tujo. Ito na naman tayo, Bisaya, Tagalog na naman. Same as usual, di ako marunong magtagalog. Wakas, kakain na kami mga kahigala. Nandito kami sa Fish Africa. Di na ako nakakuha ng video pagpunta namin dito. Kaya lagi, gusla na ko Kulog na ko sa kagutom ba? Waiting na naman sa among gi-order. Mauna ni siya, fish, chips, and salad. Hanggang Banana, simi o gi-order. Pero di pa to kakain kay busy pa siya sa talk again and again. Tumaan muna kami dito sa Jimmy's trailer. Tingin kami para gamitin namin papunta doon sa Eastern Cape. Tanungin din namin kung magkano ang renta. 1 way lang daw to sabi ni Banana. Magpa-schedule din kami sa araw ng moving namin. Sana may bakanti mga kahigala. Kay na, lisod ra bagadyo mangita og ingani. Mayroon man pero nandun sa Cape Town ang layo. Biyahe pa si Banana ng 40 minutes para kunin ang trailer. Mas maganda kasi pag malapit lang sa aming tinitirhan. Kay easy peasy lang ba. Continue na sa pagliligpit. Si Banana busy sa pagtanggal nito Siya ang naglagay, siya ang magtanggal. Wala din akong alam sa mga ganito. Dapat sa ganitong mga trabaho, hindi na pwede ni Banana. Pero no choice kay wa man milain masugo. Empty na talaga. Ito na lang ang nakahanger ang tatanggalin ko. Nagpa-cute lang ako while si Banana dyan sa likod, busy. Ladies and gentlemen, do not be fooled. She's not really doing it, she's just throwing hangers on the floor and pretending to fold our stuff. Here is the boy. He's the one that does all the manual labor. Although I thought manual labor was from Spain. But now I hear that I have to do all the manual labor, okay? I'm taking the units down. But I will also say this, the shop has been funny. We both enjoyed it, I think. We both wanted to pull our hair over our head sometimes because
It just didn't quite work the way we wanted it to work. But we did achieve remarkably considering the location, considering the foot traffic, etc. But now I have got no more time to talk because I have to carry on with my job. My job is to be a manual laborer. I'm going to go and have a sip of my coffee, okay? Because I'm thirsty and I want a sip of my coffee. And in South Africa, you work for 5 minutes and then you sit on your bum for 10 minutes. Then you work for 5 minutes and you sit on your bum for 30 minutes, okay? Because we don't like to work very hard. It's like the Pinoy in Philippines, okay? Drinking tandawa the whole day. And then he works for 5 minutes when he goes home with his work. Wife says, come here. Hello, I'm Cowboy Joe. Because you know, in Philippines they all call me Joe, so I'm Cowboy Joe. This is my 6-gun. Kaunti na lang, patapos na kami. Si Banana nagtanggal na naman sa mga reel. Tapos ako ang nagligpit sa mga hanger. Yan na lang, iseld na lang namin to bukas. Kay hapon na, uuwi na kami ngayong taod-taod. Naawa na din ako kay Banana, pagod na pagod na. O na na. Hanggang dito lang muna kami mga kahigala, kay medyo napagod na kami. O, diva? And the poor man is trying to sleep. Tomorrow, another day na naman, another work. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and possible. That's not true because tomorrow she's going eating. Okay? Eat a lot of food tomorrow. That's what she's going to do. No work tomorrow morning. It's party. Bukas pupunta ako pala sa kaibigan ko mga kahigala. Sagdutang ako doon tapos pupunta na ako sa shop. Diba? Yan lang. Bye! And just levitate.